invite na kayo po naman tayo kayo ng Nomi Balibago. Bayang Musli, maka-plastic ako. Kita. Pasibayo ka pala niya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito tayo sa Nomi Balibago, Angeles City, Pampanga. Saan ba siya makikita guys? Kung alam nyo yung Makimura Ramen Bar, yan, nandito mismo siya sa tabi ng Makimura. Kung alam nyo yung Robinson Star Meat dito sa Balibago or Abacan Bridge, malapit na malapit lang siya guys. Papunta kayo ng Mabalacat, nasa left side siya. And then kung galing naman kayo ng Astro bago kayo makarating ng Abacan Bridge or ng Robinson, nasa right side siya. Samahan nyo ako, pasukin na natin yung Nomi Balibago. Alamin natin guys kung ano ba yung mga drinks na ino-offer ng Nomi. So ito mga kabalin, no? Check na natin yung pinaka second floor ng Nomi Balibago. So ayan siya. Huwag naman pala Sir Lou. Yung next po is yung Oreo Avalanche natin. Oreo milk tea with cream puff and crushed Oreos. Yes. And then if ayaw po ng milk teas, we have the fruity or slushies po. Kiwi. Surprisingly po, kiwi yung best seller namin dito. Andyan si Kabulak Boy. Bulak mo! Mag-milk tea tayo. Ay, tayo, ay, wow! Bahay. Kalagan doon ka na. Kaya tayo mga short din eh. Ligo? Kalagan? Mga kabahan kaya? Ito ka pala yung pinaka second floor ng Nomi Balibago. Ay makikita nyo, may sukat dito, diyan nakapalibot. Kung marami kayo guys, pwede kayo dito sa area ito. And then napakaganda nung interior design nila kasi minimalist yung dating niya. And then yun sa pinakalikod natin, ayan. Pwede kasama natin yung mga kapapang content creators, Budag, Kabulak Boy, Jumper, and of course, we're in Pampanga. And yung nga sa pinakalabas, meron din silang ano doon na high chair. And then pwede kayo mag-pesto doon. And then sa pinakailalim guys, maluwag din naman yung pesto nila. No ka rin yan. No. Balibago, bakla ka buntok. Kasi sabi ko pa, balibago, talak na no ka rin.
Yo, sa mga kabalen, yan, invite na kayo po naman tayo kay Ning Nomi Balibago. Bayang Busli, makaplastic yan po. Kita, everyday, makapusli po yan, busy chess. Solid na kanya man, narang milk tea da, morning pamangan na. With mga bukla 10 a.m. to 10 a.m. to 8 p.m. Malapit iya kining Teteyabakan guys. Syempre yung peka landmark na talaga, sigurado kilala yayin ni Makimura Ramen Bar. Tayo yan ya. Yeah. Kakatapos lang natin tikman yung mga milk tea, Japanese milk tea ng Nomi Balibago. And then syempre natikman din natin yung mga onigiri nila. So sa mga onigiri may 5 silang flavor. Yung classic, yung bulgogi, spicy pork, kani mayo, and then yung wasabi mayo nila. And of course sa mga cream puff nila guys, try nyo yung Melo Pop. Tapos sa mga fruit tea and slushes nila, try nyo guys yung kiwi nila. Pero kanina guys natikman ko rin yung strawberry, the best, ang sarap. Kabulak boy. Hello, exploring Pampanga. Let's explore the whole Pampanga. Yeah, tama. Especially, of course, the Nomi here in Balibago. Picture na, picture. Nasa from Hong Kong. Jonas Medina. Vlog! Abi kami. Hello, vlog! What's up guys? Kami. Hello, vlog! Yan yung makabebe. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video nito para malaman ng ibang kababayan natin dyan na meron ng branch dito yung Nomi sa Balibago, Angeles City, Pampanga. So inulit ko, open sila ng 10 a.m. to 8 p.m. Yun, tikman nyo na yung kanilang mga cream pop, syempre yung Melo Pop, and then sa mga slushes nila and fruit tea, tikman nyo yung pinaka best seller nila, yung kiwi. So until our next vlog, peace out.